Good morning guys! Ngayon ay magluluto ako ng gammon. Ito, unsmoked gammon joint. So, sa mga di pa nakaalam, ang gammon ay ham. Yan ang tawag dito sa UK. Gammon. So, yan ang lulutuin ko ngayon. 2 kilos siya. So, first, ilalagay ko siya sa isang lutuan at lagyan ko ng maraming tubig. Okay? Ito na guys yung gammon. So, lagyan ko siya ng maraming tubig para maluto siya. Ayan. Ayun na guys. Tapos, takpan. And medium heat. Yan. Lutuin. Mga approximately 2 hours and 10 minutes. Or hanggang maluto yan ang gammon. So, keep on watching guys. Tingnan natin mo mamaya. So, ayun na guys. After ng more than 2 hours, ayun, luto na yan. More or less, luto na yung ham. So, ang gagawin ko ay, itatapon ko itong sabaw. Okay? Tapos, lulutuin ko na naman guys. Lagyan ng mga, yung mga spices. Okay? Ipapakita ko mamaya. Alright guys, ito na yun. Dito sa sauce pan, nilagyan ko ng sliced of ginger, onion, and black pepper. And then, lagyan ko ng tubig, fresh, cold water. Yan, 1 liter yan guys. Tapos, ibabalik ko ang ham dito, guys. Yan. Lulutuin ko na naman. Tapos, parang maalis yung amoy ng meat kasi ganito ako magluto ng meat, guys. Laging may luya at saka yung mga black pepper. Parang maalis yung amoy niya. So, pakuluan na naman natin, guys. Ito. At takpan. So, yun na guys, ang ham. Second, na yan, cooking guys. So, tama na yan, lutong-luto na yan. So, yung sabaw niyan guys, ay malinis na yan at hindi na masyadong maalat. So, pwede yan, gagawin na soup. Lagyan na lang ng vegetables. Okay? So, tanggalin ko ang ham. Bago i-bake, gagawa muna ako ng glazing.
Okay guys, ito na yung naluto ko na ham. Yun. Perfect ang pagkaluto guys. So, ready for serving na ito.